Uy! Ang bilis! Grabe, ang galing! Ito. Pumalag pa yung samon. Oo, pumalag yung Bitawan, wag mong bitawan. Naku, nakabalik na naman. Pumarap. Uy, ingat! Ay! Oo. Mga Aji, tayo naman didiskarte kay Tatay Mendo ngayon. Ako laban namin sa Tatay Mendo. At Jumbo. Ay, yung jumbo niya, mga Jumbo na mga kagamba. Aji. Paparisan ko yan ng, ano naman, salmon. Yun. Nakakuha na pala ako na ito mga Aji ha. Ito, marami tayong salmon. Bahala na. Kaya, Ayan. tutan mo na ng salmon mo to lakay. Papalag din to ng salmon mga Aji kasi Jumbo na to. Halos dikit na talaga to ng size. Ayan, pwede na ito. Pwede na itong brown na ito. Baka lamunin ito ng kay Kaji, oh. Hindi, Para Aji. magkamukha, oh. Kamukha. Oo, ayan, oh. Kung timpula yung akin. Ayan. Same sa tingin ko, same size sa haba to. Magkakatalo lang sa taba. Oo, parang ano. Oo, halos pareha sila ng haba. Diskartehan mo lang yung salmon, huwag kang papahawak sana. Yan, game tayo mga lakay. Sige, sige. Sige man namin to. Ayan, hawakan mo lang. Hawakan mo, Kaji. Ayan, oh. Yung sukat. Salmon na. Salmon, saka jumbo. Sana hindi mo yung jumbo talaga. Pag binilutan do, ano ka natin ito, lakay? Biyagan kami ni lakay. Pag natalo, 3 bagsak mga kaji. Bihag na. Yun, biyagan kami, biyag Ah, na. Pag bilutan, biyag na rin. Pero pag Yun. nabilutan mga lakay, susundot ako na isang salmon mo. Pwede. Pwede. Marami Pag nanalo naman si Tatay Mendo, susunod ako ng jumbo niya. dahil na parang mabigat mga kaji. Parang mabigat ah. Ayun yung puti, yung malaki. Parang mabigat mga kaji. Walang iya. Ano? O, ano isip nyo? Good size na lang, good size lang. Good size. Good size lang. Parang ang bigat na. Parang malaki kasi talo na ito mga kaji. Kasi kanina, lumamang yung gagamba ko na dun ha. Minalangal lang ng gagamba ni Tatay Mendo. Yung samo niya bumalik, kinain. Pero ito, tignan nga natin mga kaji. Gisingin ko lang na kaya. Kasi nakatalikod to eh. Harap natin, tapos gigisingin ko sa atin mga kaji. Medyo maligsi pa siya. Maliksi. Ito mga kaji, sana mag-enjoy kayo ha. Ayan. Yan na, naku, tumakay pa. Gising. Gising. Diyan na kalaban mo. Ayun. Uy, ang bilis! Grabe, ang galing! Ito. Pumalag pa yung salmon. Oo, pumalag yung akin. Grabe, napakagaling mga kaji. Tinira galing kagad nito. sa likod. Aray. Nangangagat talaga. Galing mga kaji. Grabing ginawa sa Pero gagamba binitawan, dapat di na binitawan eh. Ah. Kunin natin mga kaji, samon Tatay Mendo ha. Ganyan lang lamya Wala natin. na, may bandera na nadali sa likod. Dali naman sa likod naman to. Ito sagap eh. Galing ah. Pero to pinaka mga jumbo to mga kaji, nilabas ko na. Tama rin yata ito. Grabe pala, ang laki. Nakagatan din, no? Ang laki Ay, mga siyempre, kaji. may ano rin, may ngipin din. Nang hina oh. Oo, pare sila ng hina. Parang ganun na naman mangyari dito, masusundutan tayo ng good size dito. Oo, ginano niya. Akala niya mag-sit hands pa. Tinira niya gano'n. Walang seconds na mga kaji, may puso friendship dito. Akala niya, sit hands pa. Oh. Galaw. Kaya lang, natulala din siya. Oh. Nahagip din siya. Hagip din. Nahagip din siya ng pangil. Abot. Grabe yun, laki ng tama. Sa tingin ko may stroke mga kaji. Dapat yun, yata kasi binitawan. Ang kunat kasi ng salmon mga kaji. Ayan, oh. Ayan, may bandera yung akin. May pataan. Bandera din to mga kaji sa likod. Yan o, may kayong arrow going there. Yan, mga kaji. Sana, ma-enjoy nyo pa rin to. Tatay Mendo to, in the house mga kaji. Pinapamerienda tayo dito. Ayun, oh. Galing naman, pero yung slow mo ko yun mga kaji, anong ginawa na ito. Ang galing sana. Kung hindi niya binitawan to, kasi binitawan pa. Kasi lahat yun, kinagat niya lang ng ganun yun, tagal. Sinipsip niya muna. Ang hina din pala. Grabe, oh. Ang hina mga kaji, ang hina din yung gagamba natin. Kaya Tatay Mendo Grabe din. ginawa. Talagang ano. Pagalawin ko lang mga kaji ha. Dinapaan Lapit niya natin kagad, oh. Yan, sabi ko. Dinapaan niya. Yan na. Tingnan natin ulit kung ano. Naggagamot ko sa atin. Pero mananakmal to mga kaji. Pero tingin ko papatayin na ng salmon to. Hina na eh. Size difference mga kaji. Ang paa.
Yung paa kasi hindi kayang habulin sa salmon yan, taba eh. Mataba lang, oh. Taba talaga ng paa ng salmon. Pero mas mahaba yung paanong sa'yo. Oh, tingin ko mas mahaba ito mga kaji. Mataba lang talaga yung salmon. Mataba lang yung salmon. O kaya kayo doon kayo sa mataba mga kaji. Mga saba, yan mga saba. Lapit na nga natin, ayaw magsilapit eh. Yan, wala. Uy! Naulit na naman! Naulit na naman mga kaji! Naulit na naman! Nagtanga-tanga. Huwag mong bitawan! Huwag mong bitawan, huwag mong bitawan. Naku, nakabalik na naman. Pumarap. Uy, ingat! Ay! Ay! Pumarap. Ay! Ay! Ano Naku! naman yung kay Kaji? Nabilangan na natin dalawa mga kaji. Nabilangan dalawa to. Naku. Grabe naman. Pumarap. Kunat din ang salmon mga kaji. Hindi pa ang kunat! Napakakunat ng salmon mga kaji. Grabe, oh. Kaya una dito itong kay Tatay Mendo Grabe pala to. Pwede pala pagtapatin yung jumbo sa Oo, salmon. saka salmon na ano. Ang kunat naman kasi ng salmon ni Tatay Mendo. Kala mo hindi matablan-tablan eh. Walang katis oh. Ang best na kinagat sa likod mga kaji. Wala oh. Wala talaga. Wala eh oh. Wala nga kumikintab oh. Wala. Nanghihina siya mga kaji pero walang kumikintab sa kanya. Ganun ang conditioning Tatay Mendo. Pag naagat, walang lumalabas. Lumampas siya, no? Akala niya kung sino lang yung dadaanan niya. Ay, ito malupit. Kaya sa atin mga kaji, ayan. May Tatay Mendo. Sa atin naman, lapit ko dito. Kakagatin ka na naman yan. Nakagat mga kaji. Kakagatin ka na naman yan. Nakagat talaga. Nakagat ka. Ito lang tayo, mabait to eh. Lapit natin mga kaji. Hindi nakagat to eh. Mabait. Halika dito. Alis. Pero ang kunat talaga mga kaji, wala akong nakikita ang katis nito. Wala, ni isa. Iba tong gagamba ni Tatay Mendo. Hindi nagkakatas mga kaji. Grabe na ba na, no? Talikuran mo nga yan. Grabe nga sakmal nitong isa na to. Wala ka. Oo. Ako, sasukmalin na siyang salmon mga kaji. Tumalik Ay, ako. ko na naman. Nangayaw. Ito na mga kaji kasi yung atin di ko magalaw. Nangangagat kasi mga kaji. Oo, parang aso. Parang aso na lang yan eh. Napasaktan kasi, nasaktan siya. Sa pinagpuyatan ganyan mga kaji, minajik-majik ko kagabi yan. Para tumapang ng ganyan. Ako, ayaw talaga. Atin naman, pabalikin ko mga kaji subukan natin. Nagagamot, pero maganda to, nagagamot yung sa atin mga kaji. Gamot ka Ay, lang. lumalakas na yung akin, no? Malakas na yung Tatay Mendo. Lumalakas na rin, no? Katis, oh. Pero lamang lang tayo sa bilang. Parang manunundot ako ng salmon Tatay Mendo. Huwag naman. Pagalawin ko nga to. Nakatonti. Ayaw talaga mga kaji. Haba kuha ko. Isa na lang. Kaha pareho kami. Isang bagsakan na lang. Taba ng paa. Palaglag ka na please. Makakuha tayo ng isang salmon kay Tatay Mendo. Pag natalo naman ako, susundot siya doon sa nakakondisyon ko mga kaji. Mga good size ko. Oo, yan. Ay, sayang. Mabagal na eh. Pero mabilis-bilis pa ito. Hahabulin niya mga kaji. Lumampas lang, oh. Tingin ko nga to. Hindi, yun na. Makagat na naman yan. Dito tayo. Kasi problema doon mga kaji, hindi ko maiikot masyado. Nangagat niya ng kamay. Ito na. Ay, Tatay Mendo. Oo. Dalawang labas na mga kaji. Naku. Nabintot. Nabintot nakadalawang labas na. Sige. Papahinga mga kaji. Sige, pahinga kayo. Pag nakapahinga to, mga 1 minuto pa. At kung mananakmal na ng salmon to. Sige, tulugan mo lang sa kaibigan. Yung trekpan kasi dito mga kaji, nakapagpahinga ang gagamba. Ito yung kay Tatay Mendo natin Yan. Pero madaya talaga to, madaya lumaro mga kaji. Balik na. Yarap ko mga kaji. Para mangagat niya ng kamay. Makagat na naman yan. Pero siya mga kaji, nangagat siya ng pero hindi siya kaganong bumabaon. Ayun bibilot siya. Bibilutan yung kamay mo na naman yan. Kala niya, Yun, kalaban kaya niya. ayaw kong hawakan mga kaji kasi nagbibilot siya. Pero to, tingin ko sunod balik na ito mga kaji, may kalalagyan na itong salmon na to. So ilagay natin sa harapan lakay Lagyan mo doon. Para mapabilis. Mapibilis mga kaji. Tatay Mendo kasi daming salmon. Kung totoo mamibigay siya. Pero sabi niya talaga maglaro na lang daw kami. Tapos sino daw pumunta dito ngayon, bibigyan niya daw ng tangkal mga kaji. Hindi, wala pang kailan pa resume mo lakay? Kailan pa resume mo? Mga gagamba mo para sa mga subscriber natin ng mga bukas mga kaji may gagamba na sa Tatay Mendo ulit. Tagal ng laban na to. Huli na lang to mga kaji pag pa to, tabla ko na lang. Pag hindi pa nagkagatan to
Sige, malapit ka nga. Wala mga Aji, pasensyahan nyo kami mga Aji, tagal ng laban. Talagang hindi, na-stroke kasi mga gagamba mga Aji. Lakad ka nga. Lakad ka kasi. Lakad ka. Yan na, pinatalikuran na mga Aji. Wala, tahimik ang mundo namin dito mga Aji. Pag ganito yung laban ng gagamba, tahimik ang mundo. Kanina, ganda ng laban eh. Ayaw marap oh. Hirap naman kasi palakarin na ito. Wala, talagang nakatisan parehas. Nakatisan kasi mga Aji. Yan na. Yan na. Nakaharap na sila. Oh, harapan na. Kasi ito, isang laglag na nga lang ito. Ito tayo Mendo, di akit natin. Harapan na. Ligisingin natin ulit ito. Yan. Yan na mga Aji. Napakalikuran na natin kay Tatay Mendo para lumamang-lamang tayo. Oh, may sinasaputan din niya yung stick oh. Kinagat niya yung stick Sige. oh. Sige, saputan mo yan. Kakagating ka na nito. Sige. Ayaw pa rin niya lumingon, nakakagat na sa stick oh. Lakay, patalikuran daw Lakay. Oo, nagpa-practice oh. Ay, laglag talaga. Hindi, laglag na talaga Lakay eh. Pero hindi, pinatalikuran kasi. Gagawin natin, iharap natin ng unti. Yan, harap ka dyan. Yan mga Aji, nakaharap na. Last one na talaga to, pag hindi pa. Ilaglag mo, isang samon yan. Isang samon yan. Tayo isang samon. Ano, hanap pa kami isa pa mga Aji, hanap pa kami isa pa. Pero panalo tayo dito mga Aji, sa laglag tayo nanalo. Pero sira yung parehong gagamba. Parehas na nakuma. Nakuma mga Aji. Labas ako malit-lit lang siguro na gagamba mga Aji. Talagang ano, dinaalin Tatay Mendo din yung malaking gagamba natin. Sana may magamot niya pa yung paa niya sa likod. Hindi siya bumandera mga Aji. Pero ang ganda ng performance nito. Talagang malakas lang kasi pumirsa yung salmon. Mahirap talaga siyang bilutan mga Aji. Lalo na ganun nakalaki, malaki yung salmon. Yun lang, abangan nyo, may isang laro pa kami Tatay Mendo. Siguro baka makatakot din kami. Sundot-sundot ka lang dyan Lakay. Labasan ko ng good size nga, labasan ko good size. Baka may malit-lit ka na ng salmon Lakay. Grabe, gagamba ni Tatay Mendo mga Aji, iba. Ito, pwede rin siguro ito. Ito, labas natin maliit. Ito. Kaya natin mga Aji ah. Ito. Ay, mga kagamba oh. Good size ng salmon. Maganda din sana yung gagamba natin mga Aji kaso. Halos parehas din siguro yan. Ayan oh. Grabe yung kasi ang salmon mga Aji. Dapat to lugi ang salmon dito eh. Odd lagi dapat eh. Para kumasa tayo. Yun! Pwede na mga Aji. Labanan na natin. Game na Lakay. Game na. Lagay mo na. Nalaglag na. Lagay mo na. Sige. Nalaglag na siya. Hindi pa. Nalaglag na eh. Game na agad. Nalaglag na agad. Game na agad. Ayan. Game na agad. Nakapagtiga. Laglag yung atin. Uy! Tumatakbo yung salmon! Uy! Laglag pa rin yung atin mga Aji. Kala ko pa naman matatalo yung salmon. Iba talaga pigaan kasi. Lakas ng salmon mga Aji. Lakas ng salmon. Hinapon pa. Nakabukas yung pangil oh. Kitang-kita. Sige, talikuran mo. Ay! Uy! Diskarte mo! Isa! Kaya mo na, hindi minuto. Diskartehan niya mga Aji. Diskartehan niya salmon. Uy! Nadali! Saputan ba? Palitan ang saput. Kaso nahuli yung paa ng gagawin. Gagawin mo sa likod. Nadali yung saput ko. Laglag ka naman sa atin mga Aji. Dalawa na. Ito talaga pa ako. Bingkong yung paa. Bingkong. Dalawa. Wala lang ano yan. Samon daw eh. Nakumang. Ayaw niya tirahin. Aba? Isa pa. Napulog na. Ay. Na-stroke na rin yung... Ay, tingin ko. Parang napuruhan yung salmon mga Aji. Ay, hindi. Napuruhan din yung salmon. Agatin mo. Napuruhan din yung salmon mga Aji. Hindi na gumagano. Hindi ko makaagat pa yung gagamba mga Aji. Parehas hindi na kumakagat, oh. Hindi, ano pa, buwilo pa yung salmon. Nagagamot. Gagamot din to. Ano to, mga surgeon pala tong mga to. Pag napilayan, nabutasan mga Aji. Kagaling. Ayaw. Ayaw Atin na mo rin sa likod. pumalaw yung ano, kay Kaji.
Hindi, alam niya kasi nandyan yung kalaban niya, ayaw niya lapitan eh. Oo, baka mamaya, pag kagat niya, kagatin din siya eh. Ako maaga sa sigaw. Oo. Grabe mga Tatemindo. Pero ano ako, kudos din dito mga adi, dinidiskartehan niya sa hamon, hindi lang talaga kaya sa pursahan talaga. Pinalagpalagan niya naman eh, hindi lang talaga kaya. Yan, Hanggang sa nabaluktot yung pa. yan o. Yan mga adi sa atin. Kudos pala, cellphone ni Tatay Mendo to ha. Nakabuka pa rin yung pangil ng sa hamon. Oo. Nakaw. Kaya, kaisandaan na kami mga adi. Oy, pabalikan pa. Binalikan. Agatin mo. Binalikan. Agatin mo. Naku, pwede lang kita utusan. Agatin mo sa puwet. Pangit. Wala, ayaw di, alanganin din siya. Oy. Ayun, Oy. pigaan ulit. Oh? Oy, nakabalik pa. Nakabalik pa. Di pa nalaglag. Balikin natin. Diyain natin sa Tatemindo dito. Oy. Alaan na. Hindi niya mahuli. 1. Yeah, akyat. Hello, sige, okyot. Kiyat. Tatemindo. Ayan, pagdating mo sa taas, hinto. Pahinga muna daw. May kalaban. Nagkalaban sa taas eh. Atin muna. Ano, master? Nandun yung ano eh, may bantay, master. Umaya na. Ayun. Wala talaga mga adi. Talo tayo dito. Naglag na to ng 3 mga adya. Talo tayo dito. Eh, labas pa tayo mga adi. Ibang gagamba na naman. Dahil tayo ni Tatay Mendo dito. Ayun. May kagat to. Mayroon. So noong una, pangalawa panalo naman siya dito sa amin natin. Yan eh. Ubus na tayo ng gagamba dito. Samon na to, mga ganyan. Ito natin yung sigaw. Hindi, malaki rin yun. Malaki rin. Ito Tatay Mendo, kung may payat ka dyan lakay. Ah, May payat ka dyan, ito. Ito mga adji, kung may payat na sa amos na Tatay Mendo dito. Hala. Dito sabi. Payat na tayo. Payat na lakay. Ito may maliit ako dito. Yan, butog yan. Yan. ganito. Okay na yan. Tayo mga kursunado na gagamba Tatay Mendo kasi butog mga adji. Gusto ko lagi yung papartidahan nyo tayo mga adji. Partidahan tayo dito Tatay Mendo. Kulang sarap. Partidahan tayo dito. Mabigat siya, mabigat. Mabigat kasi malaki yan. Malaki patatamaan dito mga adji. Enjoy nyo lang to. Paparidahan tayo Tatay Mendo. Ayan, kulang Oo, ng kulang to. sarap. Anting rabin tayo, nagpupurot. Grabe ah. Oo, Ito tayo ng salmon. Mamaya pakita namin mga adji ah. ang baho. Pero to, lamang tayo dito sa haba. Lamang tayo pa kasi PW to eh. GWT, gagamba with disability. Yan mga adji. Sige nga, kayanin. Pero sa persahan, lamang to ah. Lamang sa persahan lang talaga to. Given sa salmon niya, mabigat talaga ang salmon kung mga adji. Ang kapit, ang lakas pumiga. Pero, mayroon siya kasi mas mahaba tong galamay nito mga adji sa atin. Sa 7 lang galamay ng kalaban natin mga adji. Nakakaya kung natalo tong sa atin dito, 7. Pag natalo pa yun sa'yo, wala na. Wala na, uwian na mga adji. So, lalaro naman to, lalaro tong atin mga adji. Tingnan Hello. natin. Oo, nakipagpigaan din. Laglag isa, bilang isa. Pero kung unat talaga ng salmon, parang walang tama oh. May kagat na yung gagamba natin, salmon wala pa. Bilangan na ng isa yung salmon mga adji. Lakas pa rin ng salmon. Wala. Talagang mayaw lang talaga salmon mga adji. Mayaw na siya. Mayaw na. 7 kasi yung paa mga adji, pero ano walang katis yung salmon. Wala, Kung saan maayaw lang talaga. napalaglag. Bilangan ng 3 to, pero ano natin si Tatay Mendo, isa lang, ano natin ng last one. Wala talaga, kumukusa na. Kumukusa na paglag siya. Pero pinagtatao si Kagambal Tatay Mendo, nagkaagatan, pero walang lumalabas na atis mga adya. Sa salmon niya, wala talaga. Wala katis. Wala. Yung kagamba ko naagatan na yun, nagagamot na mga adya. Ayan. Ano gawin natin lakay? Nakatatlo na kami mga adya. Tingnan ko, may isa pa ako dito. Sige, labas natin yung malit ko mga adji. Normal na gagamba Tatay Mendo ang ano natin dito. Labas ako ng malit naman na gagamba. Last one siguro, last one mga adji. Sana nag-enjoy po kayo nag-enjoy kayo mga adji kasi kami naman nag-enjoy lang kami, ginagawa namin to. Yung mga maliliit daw sa. Malit lang. Ano tayo malit? Malit, ito, butog mga adji. Tingnan ka mga dito. Ayun natin to mga adji Bukan naman natin, kakalat to.
Tingnan natin. Parang malik na salmon. Ang sakit kumagat mga Adi. Sinubukan ko pikahan ng gagamba na to. Ang sakit. Pandirado pa lang. Normal na gagamba lang lakay. Sana, marami kasi akong palaban mga Adi kay Kasapi sana. Kaso hindi nagkaramdam talaga si Kasapi. Ito dapat to mga gagamba ni Kasapi ang kalaban nito. Maano to lakay, mabutsyog to. Payat na salmon. Salmon na ang pinalalaban sa akin Tatay Mendo Bulto sa atin. Ayan, o, sige. Game na agad daw. Game na agad, baby salmon versus yung ano. Ang butsyog ko mga Adi. Grabe Tinaihan lang siya. Grabe. O, Harap. Grabe, alert na alert yung gagamba natin mga Adi Gabi to, galit na galit to. Dito natin. Pero ang haba nung salmon mga Adi. Nilakman niya yung stick. Galit na galit to mga Adi, gagamba natin na to. Pangkay Kasapi sana yan. Ay, grabe. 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 Sinikumat talaga. Ay, sumasapot Pero yung patay, akin, no? patay yung normal na naman nagagamba na naman. Sumasapot yung akin. Oh. Patay na naman normal nagagamba mga Adi. Natali yata yung dyan pumulakay. Hindi, good size lang. Good size lang. Good size. Oh, sumasapot yung akin, no? Nakipagretratan mo kanya. Nakipagretratan na. Parang akin. parang alam natin to na-stroke yung akin. Huwag mo bitawan. Na-stroke yung akin, no? Tulala, oh. Balikan niya ba yan? Balikan mo. Ito nang laruan. Bumalik yung Ito nang laruan kanya. namin dito mga G. Bumalik yung Talagang kanya. normal na gagamba versus salmon na. Oo. Pero to good size to mga G. Stroke ng kay Tatay Mendo dito. Oo, na ano siya, Buhay pa pala. na ano, inabot siya ng ano, ng Bilaan binom. na natin ng isa to mga G. Inabot Pero siya wala ng na to. binom. Kat namin mga G. Oo. Ayan, oh, biglang na-stroke na. Tumigas. Wala na. Ito lakay. Ano natin lakay? Mga damage. Ano natin dito lakay? Wala na yun. Oo. Kaya mo na. Hindi, tingnan natin mga G kung gagalaw pa to. Clear mo na yan. Pag gumalaw pa naman, hindi, tingin ko gagalaw pa mga G. Kaya babala namin. Ay, medyo na-stroke lang siya. Medyo na ano lang. Wala na yan. Wala talaga mga G. Nag-ano na siya Pumesto na siya ng ganito mga G. Malaki-laki yung tagas niya. Ito. Kamay natin. Yung kanina, sumasapot. Bigla Grabe, natulala. ganda ng laban mga G. Bigyan namin sa inyo ni Tatay Mendo to. Pang Happy Halloween. Sila naman siguro ni Sir David maglaro. Samon Sige, sa samon. Puro samon Tingnan naman. muna natin kung buhay pa tong salmon na to. Pag di gumalaw to, naku, sasakmalin na gagamba ko to mga G. Natin. Sige nga, hindi ka gagalaw. Wala na, stroke talaga siya. No? Tinulugan na talaga. Na ano siya, no? Parang nalason ka agad. Uy, buhay No? pa! Pag kinagat mga G, bumitaw, tumakbo yung salmon. Pero wala na to mga G, hindi na kasi naglalakad yung salmon, nalason to. Yun lang, and God bless po sa inyo lahat. Tatay Mendo, Oo. maraming salamat. Mendo o si Zero Gagamboy, sana supportan natin. At yung mga kapwa-vlogger po namin, sana huwag niyo pong kalimutan. Lahat po ng ginagawa namin ay hindi lang po dahil sa kasiyahan namin, para sa inyo din po. Oo. And yun, gusto namin na ibalik yung kulturang pinagagawa natin nung kabataan pa natin. Tatay Mendo, yan, napakasipag kaibigan natin to, napakabait. Yun lang, maraming salamat po sa inyo. Lakay, yung masabi mo Lakay? Okay, mga kagamba, maraming pong salamat sa walang sawang pagtangkilik sa aming mga pinapalabas sa aming mga YouTube channel. Hanggang sa muli po, magandang araw po at maraming salamat. Yeah, Sir David naman, sila maglaro ng Tatay Mendo. Ay, Sila oo, naman, sila Sir naman. David Yun lang, thank you po. And God bless you lahat.